Ganyan lang siya ang pagkalagay mga boss. Sa Shopee ko lang din to nabili. Ito yung pang-lock niya dito. Tapos i-lock mo siya ng ganyan. Yan. Tagal na masyadong hindi nagagamit ito. Magandang araw mga boss. Welcome sa isa na namang episode natin sa ating channel. At kung nakikita nyo itong aking binibidyo ngayon, yes mga boss, yan ay ang aking DIY kayak na ginawa ko ilang taon na ang nakakaraan. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung update niya mga boss. Simula doon sa mukha siyang basura hanggang sa ito na yung itsura niya mga boss, no? Ayan, no? Kung nakikita nyo, may kulay na siya. Pero ang kulay na yan mga boss ay ano yan, yung sa pinabatak ko. Nagbayad kasi ako ng marunong talagang gumawa. Pinabatakan ko kasi nung matagal na siya, medyo nagbibiritil na yung ano, yung mga fiber. So nakikita niyo ito dito, manipis-nipis pa to. Pero yung mga fiber niya parang napupulbo, kaya pinabatakan ko siya ng ano din, yung gamit din doon sa fiber. Di ko alam anong tawag doon sa binatak nila dito, pero ito na yun siya, parang naging plastic na siya mga boss. Oh. Nung nakaraan na wala pa itong batak, hindi nila binatakan. Ano ito, malambot kasi yung ginawa ko, isang patong lang na fiber. Ganyan lang, isang patong. Magastos kasi masyado pag damihan mo yung fiber. Kami ito dito mga boss. Oh, yan oh. Ito yung binatak nila. Nabilad kasi ito, kaya nagkaganito na siya. Yan oh. Ito, matigas na. Itong dito dati, hindi ito matigas. So ano na ito siya, nagkapal, kaya lalong bumigat. Sa mga gustong bumili ng pedal at mga nagtatanong ng pedal na nabili ko, sa Alibaba ko po ito nabili mga boss. Ewan ko kung sa Timo meron, parang sa Timo meron din yata, timo.com. Check nyo na lang mga boss. Ang bili ko nito sa Alibaba, 12K kasama na yung shipping. 10K siya. Pagdating dito, nagbayad pa ako sa customs ng 2K, kaya naging 12K siya. So mahal din. Ganyan lang siya ang pagkalagay mga boss. Oh. Yan oh. Oh. Tapos ito, di ko alam anong tawag nito. Sa Shopee ko lang din to nabili. Ito yung pang-lock niya dito. Nakita ko lang din ito sa shop ng mga kayak. Sa Shopee pa rin. So lagay ko siya dyan. Tapos i-lock mo siya ng ganyan. Yan. Tagal na masyadong hindi nagagamit ito. So dito. Mga isang taon na siguro akong hindi nagkakayak mga boss. Kaya wala na, nanigas na. Tingnan nyo yung mga itsura niyan, naglumot-lumot na. So ayan, tapos pagka ibaba ko siya, so dito lang. Ganyan ko siya baba. Diyan tubig. Baba ko siya diyan sa tubig. Saka ka na makapedal. Pero wala tayong tubig. Yan. So itong upuan ko mga boss, wala na, kita nyo yan, parada ding nilulumot-lumot. Meron akong nilagay dito, wala na, ano na yata ito, kinain na lang kalawang. Ayan o, meron akong nilagay dito. Meron ding nabibili na ganito sa Shopee, pero ito, DIY ko lang ito. Ito rin, pwede din yung railings ang gamitin mo, pero gumawa lang ako ng plastic. Ako na lang ang nag-design para malagyan ko siya ng parang railings niya. Plastic ito mga boss, yung PVC na plat. Giplat ko lang siya na PVC na makapal. Ito, dalawa. Yan. So, meron niyang parang nut. Nut yan siya na, ano, merong mabibili din yan sa Shopee. Nasakto sa, ano nito, itong dito sa upuan. Itong design ng upuan na ito, meron siyang ganito. So, paglagay ko niyan dito mga boss, para siyang may railings na rin. Yan, may thread din ito siya. Nilagyan ko ng thread. Ewan ko lang kung gumagana pa yung thread niya kasi parang kinain na ng kalawang. Sobrang tagal na hindi nagagamit. Sobrang taon na siguro. Wala na, kailangan na ito isprehan ng DW40. Kunwari, na-screw na natin. So, ganyan siya mga boss. Kung ang pinakasagad nito, yun ang sukat ko. Pag may maiksi pa kasi sa akin na tao na sasakay dito, kunwari anak ko, pwede niyang itulak, pabante. Ayan, pinakasagad yan. Oh. Para pag pedal niya, maabot niya pa rin. So yan, itsura niya mga boss. Oh. Kasama na yung dalawang ano na yan. Itong upuan pala mga boss, nabili ko ito sa taga Cebu. 6K ang benta niya. Meron ako nakita nito sa Timo.
sa timo.com meron 2.5 nakita ko. Ewan ko kung ganito ang design nun. Kasi itong nabili ko, itong ganito ang design. Tapos yung dito niya, slide lang ito. Yan. Tapos matagal kasi itong hindi na videohan, marami ng update sa mga nakakapanood ng video ko paggawa ko ng kayak na ito, alam nila na hindi ganito itsura nito. Na iba na siya. Ito nadagdag. Wala ito sa original na pagkagawa ko. Ito ang dinagdag ko na lang ito nung binilihan ko na ng ganito siya. Yung parang latch ang tawag nila dito. Tapos nilagyan ko din ng rod holder dito, yung ipasok dyan. Tapos diano na lang namin ng nansag na epoxy. Yan o. 4 yan mga boss. Dito din meron. Tapos dito at saka doon. Yan. Ano pa ba? Ito pala. Ito mga boss. Ito lang ang gamit ko pang sa kanya para lumiko siya. Pakita ko sa inyo paano ito. Ayan o. Yan. Tapos, itong dito, lagay ko dito. Tapos itong bolt niya para stopper. Para hindi ito matanggal, hindi mahulog. So, yan. Tapos meron akong kahoy na nakalagay dito, hindi ko nadala. Meron yan siyang parang tubo na nakalagay dito, papunta doon sa akin. Papunta doon sa mahawakan ko doon sa nakaupo ako. So iliko-liko ko lang siya. Tulak-tulak ko ganyan. Nagliko na yung ating kayak mga boss. Parang sa lang, yung sa mga bangka na ginagamit, ganyan Ito, kita niyo ito. Ito. Parang ganito lang siya mga boss. Yan Yan ang mechanism niya. Tapos pagka itulak ito ng nagmamaneho, yan iliko-liko yan siya. Yan lang kasimple ang ginawa ko. So ayan mga boss, ang ating update patungkol dito sa ating kayak. Marami pang i-repair dito. Kailangan ko itong pakinisin pa or pipinturahan ko na lang siguro. Sa susunod na mga video siguro, kung yung breakdown siguro, gagawa ko ng video about sa breakdown, saan makakabili, anong mga pinagbibili ko, para malaman ng mga gustong mag-DIY. Marami kasing nagtatanong sa aking channel about dito sa kayak na ito mga boss. Sa mga hindi pa nakasubscribe, sana mag-subscribe kayo. At sa mga bago pa, please like and share mga boss. Support sa aking channel. Hanggang dyan, paalam mo na.